Usapan natin ngayon buong session, characterization. Nung naging activista ako, may dogmatic kaming head, bawal sa amin ng classical music, bawal sa amin ng beautiful music, bawal sa amin ng rock. Kaya kami na rock. I'm a music fan, bawal lahat yun. Kailangan mga makabayang kanta lang kasi lalambot kami. Hindi kami matututong mag-treat sa ibang tao as the other. So kailangan ikahon. We have to learn to hate. At para i-hate, kailangan i-label, gawing the other, at ilagay sa kahon. Anyway, lahat tayo nasa loob ng kahon sa ating buhay. Habang lumalaki tayo, at hanggang sa malalaki na tayo, hanggang sa pagtanda, lahat tayo nasa loob ng kahon. Pinanganak tayong lahat na nasa loob ng kahon dahil una, hindi natin alam kung kailan tayo papanganak at kailan tayo mamamatay. Wala tayong control doon. So yung palang nasa kahon na tayo pagkapanganak. Then as we grow up, ang dami ng mga harang na nangyayari. Sasabihan tayo ng mga magulang na natin, huwag mong gawin yan, baka maging bakla. O huwag kang pumunta sa kabila, mga aswang nandun, kukunin ka ng aswang, dudukutin ka. Naku, yung aso, baka kagating ka. Naku, huwag kang umakyat, etc. Naku, and so on. Hanggang sa nagkaroon tayo ng maraming harang, may mga beliefs tayo and misbeliefs na magkakaiba. Ang mas marami yung ating misbeliefs, mga kasinungalingan sa sarili natin. So, kanya-kanya tayong kahon ngayon. And so, nagkikita-kita tayo at nagkakaharap, magkakaiba tayo ng kahon. When I did Moral, it's a story of 4 female friends in the 80s. May kanya-kanyang paniniwala yung 4 na babae sa pelikulang Moral. Pero yung kanilang mundo, may ibang paniniwala. Ang paniniwala ng mundong yun na pinagkalawan nila, ang babae ay second-class citizen lang, patriarchal ang society natin, ang lalaki ang mas may privileges, ganito lang ang mga babae, ang mga bakla ay ganito dapat, etc. May sariling paniniwala yung mundo na saliwa sa paniniwala ng mga characters. So isa ring malaking kahon yung lipunan o yung konteksto o yung mundong ginagalawan ng mga tao o ng mga characters. So nakakahon din lang lahat sila doon. Kung ganun ang lahat ng tao ay nakakahon at lahat ng characters sa mga kwento ay nakakahon, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, yung character na pinag-uusapan natin o yung taong pinag-uusapan natin ay hindi buo. Hindi siya buo kasi may mali na siyang paniniwala. Hindi siya buo kasi may inagaw na sa kanya. Hindi siya buo kasi may inimpose ng kapangyarihan yung ibang tao sa kanya. Hindi siya buo kasi sinoppress na siya. Almost 100%, lahat ng characters sa mga kwento ay hindi buo. At hindi sila buo dahil merong wala sa kanila. We mentioned this last session doon sa mga naka-attend. Hindi sila buo dahil may wala sa kanila. So hindi sila mga buo. Nasa loob sila ng kahon at hindi sila buo. May nawala, may tinanggal. Halimbawa, si Batman, pinatay mga magulang niya sa harap niya nung bata pa siya at never nang mahahanap yung pumatay sa mga magulang niya. So lumaki siya na nagliligtas ng mga tao pero hindi siya buo. Nakakahon siya doon sa sitwasyon na yon ng oppression, ng pagpatay sa mga magulang niya, nakakahon siya sa injustice na yun na nangyari sa nakalipas, and it will haunt him till the end of all the franchises or hanggang mahuli yung pumatay na hindi na mahuhuli, most likely, so nakakahon siya doon. So hindi siya buo sa loob niya at never siya mabubuo kasi hindi mahanap yung justice. So lahat ng characters ay mga nakakahon na habang nasa loob ng kahon ay hindi buo. May tinanggal, may hindi makuha, may kung ano man nagginawa ang kapangyarihan na iba. So hindi siya buo. In short, ang nakikita natin, may mga tao at may mga kapangyarihan, may mas kapangyarihan na mas mataas na gumagawa ng paraan para hindi maging buo yung isa. Maski magkaibigan, pwede mangyari yung ganun, hindi siya nabubuo. Pag nagbanggaan ng mga kahon, hindi siya nabubuo. Sa mundo natin at sa mundo ng mga pelikula, ang dami-daming puwersa. Lipunan man, technology man, commercialism man, colonialism man, ibang tao man, that makes a person less human, less buo. Ang purpose natin sa mundong ito ay maging buong tao, ay maging tao. Pero hindi na tayo mga buong tao. So lahat ng characters ay mga hindi buong tao. Lahat ng kwento ay tungkol sa pagiging tao at sa mga humaharang sa pagiging tao ng ating character. Lahat ng kwento, pelikula man, novela man, short story man, teleserye man, ay tungkol sa pagiging tao. At may kwento siya dahil yung pinikwento yung character ay hindi buong tao. Nakakahon, nakakulong, hindi buo, divided. At hindi siya buo dahil may humaharang sa pagiging tao niya. Kaya lahat ng kwento ay tungkol sa human rights violations.
Kaya lahat ng pelikula ay political in that sense. Dahil lahat ng pelikula ay tumutulong upang maging buo tayo. Even if hinaharang tayo ng ibang tao ng lipunan para maging buo. Nung panahon ng martial law, ni-raid yung tinitirahan kong bahay at hinuli ako at nakulong ako ng 1 taon sa Fort Bonifacio. That was 1974. After a few weeks pa lang sa loob ng kulungan, dahil mahina yung katawan ko, I started coughing blood straight from the lungs. Nag-collapse yung left bronchioles ko. And so, fresh yung blood na lumalabas at ang dami. Hindi ma-contain ng mga kasamahan sa loob ng kulungan yung blood. Kaya eventually, they had to report the situation sa military and dinala ako sa military hospital. I stayed in the hospital for 3 months. Ganun kalala yung sakit ko that time. And then gumaling ako. Binalik ako sa kulungan. But after a few months, nag-relapse ako and I started coughing blood again. And so, what we did was, nag-apila uli kami sa authorities kung pwedeng ibalik ako doon sa ospital. And so, inapila yung kaso ko. And pinakinggan naman kami. Dahil one afternoon, pinatawag ako sa guardhouse. Mula sa kulungan. Pagdating ko doon sa guardhouse, may isang matabang colonel na naghihintay. So, lumapit ako. So, sabi ng colonel, ikaw ba si Ricky Lee? Sabi ko, opo. Ikaw ba yung writer? Sabi ko, opo. Sabi nila, umuubo ka daw ng dugo. Sabi niya. Sabi ko, opo. Sige nga, umubo ka nga ng dugo, sabi niya. So, nag-concentrate ako and then I started coughing and coughing and coughing. Walang lumalabas na dugo. So, nakatingin sa akin na very cynical yung colonel na sabi niya, kayo talagang mga aktivista, mga sinungaling kayo eh. Sabi ko, sandali lang po. So, nag-concentrate ulit ako, nag-focus ako, inalala ko lahat yung nangyayari before nung umubo ako ng dugo. And then umubo ako. Nang umubo. Wala pa rin lumalabas na dugo. So sabi ng colonel, sabi ko na kayo mga aktivista, mga sinungaling kayo eh. Tanggalin mo nga yung t-shirt mo. O tumayo ka dyan, huwag kang sumandal dyan sa dingding. Kunan nyo nga ito ng picture. Sinungaling ito. So kinunan ako ng picture. Habang naglalakad ako pabalik sa kulungan, halo-halo yung emotion sa loob ko na nararamdaman ko. May nararamdaman akong galit kasi ba't ako sumunod? And then may nararamdaman akong frustration dahil hindi ako nagtagumpay. And then may nararamdaman akong inis sa katawan ko na parang pinagtaksilan ako ng katawan ko to na dati saganang naglalabas ng dugo. Ngayon, binitray ako at hindi ako pinagbigyan twice. And then may lungkot ako naramdaman and so on. Halo-halo yung mga nararamdaman kong feelings. And yun, tinatawag kong bubog yun. Nadiladala ko all throughout life, yung bubog na yun. So every time somebody says Colonel, para may pumipitlag na something and may nararamdaman ako sa dibdib ko. I keep telling myself na nasabi natin sa mga workshops at sabi natin sa mga pagsusulat at sa dramaturgy, kinakailangan gawing gray ang mga characters at gawing tao sila. Hindi ko sila magawang tao. Laging kontrabida pag may sundalo o colonel. Looking back now in hindsight, tinignan ko yung nangyari noon and then I realized some things. Inisip ko kasi bakit nagawa ng colonel sa akin yon? And I realized in hindsight kung ba't niya nagawa. Ginawa niya akong the other. Kailangan niya akong gawing the other so that he will be able to hate me. Binigyan niya ako ng label, enemy ito, aktivista ito. Inilagay niya ako sa loob ng kahon. Ngayong nakakahon na ako and I am the other, he can afford to hate me now. He does not have to love me. And the moment that we put people in that box, in that label na the other yan, then we can afford to condescend, to have prejudices against them, to hate them.